Marami sa ating mga kababayan ang sumasakit ang kanilang sikmura or yung tinatawag na meron silang stomach ulcer. Ngayon, marami rin sa kanila ang nagtatanong, Dok, ano ba ang pwede kong kainin? Ano ba ang pwedeng or limitahan ko ang aking pagkain para hindi mag-worsen ang aking sikmura? Luna kung laging sumasakit ito. So yan po ang pag-uusapan natin ngayon dito sa ating Health Talk by Dr. Mike. Magandang araw po sa lahat ng mga viewers, followers, and subscribers natin. Ayan. Maraming salamat po sa lagi ninyong panunood sa atin dito sa ating Health Talk by Dr. Mike. Simulan na po natin ang ating discussion. Again, ito pong topic na ito, requested po ng ating mga kababayan. So, marami po siguro sa inyo ang nakakaranas nito. Kung kayo po ay isa sa mga taong nakakaranas nito, pwede po kayong mag-comment dyan sa ating chat box para po makita natin at kung may mga katanungan po kayo, please let us know. So, umpisahan na po natin. What foods make ulcers worse? Pagkain na dapat limitahan. Hindi natin sinasabing iwasan sila, but at least limitahan. Dahil naman, alam natin, we sometimes need to weigh the benefits ng mga pagkain, lalo na kung maraming health benefits yan. But for this topic, to simplify everything, babanggitin po natin yung mga pagkain na dapat nating limitahan ang pag-inom or pagkain ng mga ito para hindi po sumakit ang ating sikmura. So, let me recap muna mga kababayan. Dahil po, nung na-discuss natin ito, baka rin hindi nyo po napanood, pwede nyo pong balikan yung mga previous episode natin tungkol po sa ulcer. Anyway, or pagsakit ng ating sikmura. Ang ulcer po or stomach ulcer, yan po yung pagkakaroon ng gasgas or sugat dyan po sa lining ng ating stomach sa ating tiyan. Dahil po ito sa over-accumulation or tumataas yung acid secretion or acid production kung tayo po ay nagutom, nagugutom, or maari pong nalipasan tayo ng gutom at yung acid dyan nag-accumulate at maari pong masira ito pong wall niya, ito pong lining niya. So karamihan po ng mga pasyente, ayan po, nagkakaroon ng pagkakasugat or gasgas dyan po sa ating tiyan, sa lining ng ating stomach. At minsan nandoon po sa parte ng unang bituka po natin, sa first part ng bituka. So nagkakaroon din po ng gasgas yan. Again, over-accumulation of acid na nandiyan. So ano pong mararamdaman ng pasyente na mayroong pagkasugat or gasgas sa ating tummy? Yung po mga nakikita ninyo sa screen ay mga halimbawa lamang po, mga simptomas na may experience ng pasyente: burning stomach pain, feeling parang busog na busog, bloated or nagbe-belch tayo, belching, intolerance po sa mamantikang pagkain, tapos tayo ay naduduwal, or sometimes nakaka-experience po tayo ng heartburn. Ayan, sa heartburn naman, parang umaakyat yung acid, parang nasusunog minsan yung ating lalamunan, or minsan parang naninikip ang dibdib natin. Kasi nga po, dumadaan yung acid paakyat sa ating lalamunan or sa ating throat, or sometimes may pangangasin tayo sa ating bibig. At sometimes parang may nakabara din dyan sa ating lalamunan. Dahil po dyan sa lower esophageal sphincter na nagkakaroon ng problema, kaya po yung pagkain umaakyat sa taas at minsan dahil po sa accumulation of acid na ito, nasisira po yung lining o yung pong cells na nandyan sa ating stomach at saka po sa ating throat, paakyat. Okay, so para lakihan natin ang slide natin mga kababayan, marami din po ang nagtatanong. Dahil po alam natin na itong uri ng sakit nito, kailangan din pong malaman kung ano po yung causes and risk factors before po tayo pumunta sa mga pagkain na babanggitin natin. So ang cause po nito, karamihan po ng stomach ulcer, ang dahilan po mga kababayan ay dahil po sa mikrobyo, itong Helicobacter pylori infection. Ayan. So nagkakaroon po ng overaccumulation yan, dumadami sila at nagkakaroon po ng problema. Isa po itong bacteria na nagtatribe po dyan, tumitira dyan sa ating tiyan, sa lining, okay, ng ating gastrointestinal tract. So ang tawag po dyan, Helicobacter pylori or H. pylori. Okay? Or yung pong mga kababayan natin na non-stop po na inom ng inom ng mga pain relievers, mga non-steroidal anti-inflammatory drugs or NSAID, kagaya po ng aspirin or ibuprofen. Lalo na po itong mga medication na ito, minsan nabibili over the counter, so walang prescription minsan, nabibili yan sa butika. Kaso nga lang po, konting sakit lang, inom na tayo ng inom ng pain reliever or ginagamit yan minsan yung aspirin, di ba? Sa mga may barado, yung mga ugat sa puso, ginagamit po yan. Ngayon po, kung hindi tayo namomonitor ng doktor o hindi pinrescribe ng doktor, so ingat po kayo dahil po isang causes po yan ng pagkakaroon po ng stomach ulcer. So ngayon po, dahil alam ninyo na itong sakit na ito ay related doon po sa mga gamot, related din sa diet natin, napaka-importante po na tandaan yung diet, isa pong important player para po sa ating kalusugan or sa ating digestive health or pangkalahatan ng ating kalusugan. So ngayon, dahil alam po natin na ito ay dahilan doon po sa maaring pagkakaroon ng H. pylori, pag-inom ng mga medications, so maaari pong magkaroon kayo ng mga sintomas nitong ulcer na ito, pananakit ng sikmura. So kailangan, kung nagkaroon tayo ng mataas na acid at nag-lead po ito sa ulcer, meron din po mga pagkain na dapat nating limitahan. Okay? When you have acid reflux, okay, o yung GERD na tinatawag, and yung pong ulcer. So, sino sa mga kababayan natin nanonood ngayon ang meron pong ulcer? Kung sinisikmura po kayo lagi, okay, minsan po kasi kung mild symptoms lang yan, iwasan lang po yung mga pagkain, limitahan ng mga pagkain, iwasan yung mga gamot na binigay ko kanina, kusa pong gagaling yan. Pero kung matigas ang ulo natin, tapos nasa stress pa tayo, yung mga bawal na pagkain, maari pong tumaas ng tumaas yung acid production at yung acid po na yun, pag masyado siyang mataas, sisirain po yung ating lining, lalo na kung hindi po tayo kumakain, walang magagamitan ng acid para po ma-digest yung pagkain na kinain po natin. Siyempre, kung nalipasan tayo ng gutom, hindi po tayo nakakain sa specific na oras, so tendency yung acid dadami, or minsan po kahit makaamoy lang tayo ng pagkain na niluluto ng ating kapitbahay at hindi tayo nakakain sa oras, tumataas din po yung acid doon. Or marami tayong iniisip na sa stress, tumataas din po ang acid doon. Okay? So, tapos kumakain pa po kayo o umiinom kayo ng mga pagkain babanggitin natin, lalo pong tataas yan. So, lalo pong magiging worse, ito pong ating ulcer or stomach ulcer. Lalo pong sasakit ang ating sikmura. So number one, mga kababayan, ayan, lakihan po natin. Sana po nakikita ninyo yung screen natin. For stomach ulcer, number one na kailangan po nating limitahan, ang pag-inom ng kape. Ayan. Yung pong caffeinated and decaffeinated coffee, maari pong ito ay makapag-increase ng acid production and exacerbate po yung symptoms. Kung meron na po kayong ulcer, meron na po kayong pananakit ng sikmura, iwas-iwasan po ang pag-inom ng kape. Regardless po kung caffeinated, decaffeinated yan. Dahil po yung symptoms niyan, lalo pong tataas, lalo pong sasakit ang tiyan ninyo, so for certain individuals, dahil po sa ulcer ninyo. Okay, I repeat, ang kape po itself doesn't cause ulcer. Ang nangyayari po, kung meron na tayong ulcer at meron na tayong mga simptomas, lalo pong magiging worse yan kung tayo po ay iinom ng kape. So that's one. I-remember po natin yon. Kung inom ka ng kape at wala ka namang ulcer, that's okay. Kaso nga lang po, kung nagsimula na at meron ng ulcer, so limitahan po natin ang pag-inom ng kape. Number two, yung pong mahilig sa inyo sa chocolates. I myself, I love chocolates. Okay? And pag po sa chocolate din, since meron din caffeine yan, it should be avoided because they cause acid imbalance in the stomach. Lalo na kung may abnormality na sa ating acid secretion, acid production, at meron na tayong ulcer. This would be a potential trigger para po sa simptomas dyan sa ating gastrointestinal. Lalo po magkakaroon ng pain, pananakit ng sikmura, o masakit na sikmura, cramps, bloated tayo, tapos merong gas formation at meron, minsan may mga pasyente pong nagkakos or nagkakaroon po ng pagtatae or diarrhea. Okay? So coffee followed by chocolate. Number three, yun pong mga kababayan din natin na mahilig sa spicy na pagkain. Sino ba sa inyo ang mahilig sa inyo ng spicy. Yung pong spicy mismo, yung mga sili, kung wala po kayong mga ulcer, wala po kayong problema sa tiyan, okay po yan. Okay? Wala pong problema dyan. Kaso nga lang po, once na nagkaroon na tayo, nag-start na tayo, meron na tayong ulcer, so lalo pong magkakaroon ng problema because yung spicy food, yung mahilig sa chilies, it would aggravate yung symptoms ng ulcer. Sa mga ibang tao lang, but not all. Yung iba naman po, natotolerate nila at wala, di ba? May mga kaibigan tayong mga Chinese na hilig-hilig nilang kumain ng mga maanghang na pagkain pero wala silang ulcer. So, hindi po nagkukos itong spicy directly sa ulcer, but kung meron ka ng ulcer, meron ng pananakit. Like, for example, may pasyenteng dumating, nagre-reklamo na may ulcer siya. So, hindi na po siya pwede. Limitahan na ang pagkain ng spicy food. Pero, kung wala kang ulcer, so pwede. Okay? Dahil po ito namang pagkain ng spicy, hindi naman po magkakos ng ulcer ito. Yung pong may simptomas, lalo pong sasakit ang tiyan nila kung kakain sila ng spicy na pagkain. Hindi lamang po yun, di ba? Meron din po yung mga nagkakaroon ng almoranas, hemorrhoids, mga kababayan. So, again, kung na-miss niyo po yung episode na yan, pwede niyo pong balikan. Another one that you can limit sa pagkakos po nitong ulcer na ito, pananakit ng sikmura, ito pong pag-inom ng alcohol. If you already have stomach ulcer, it's best to reduce your alcohol consumption. Bawas-bawasan po. Or better, mag-stop po tayo ng pag-inom because this can prevent stomach ulcer from healing. So, hindi po kaagad mag-heal ang stomach ulcer po ninyo. And it can also worsen the symptoms of others, yung stomach ulcer natin, lalo pong gagrabe yan. So, limitahan or better stop yung alcohol intake natin. Okay? Next one, yung pong mga acidic na pagkain, mga citrus fruits, marami po yan. Example, ayan, yung oranges, yung pong maaasim na fruits, kagaya po ng tomatoes din, kasama din dyan. Some individuals do report worsening of symptoms after eating this foods. Marami po tayo din pasyente nakikita na pag po kumain sila ng umaga ng orange juice or fresh orange, sumasakit din po ang sikmura nila. Kagaya din po ng kape. So pinapaiwas natin sa kanila, pinapalimit natin sa kanila ang pag-inom. Kasi lalong tumataas yung acid, lalo na po kung hyperacidity na po yung patient natin. At nagsisimula na magkaroon po ng ulcer. Okay? So, another one na dapat po nating tandaan, yung pagkain natin ng sobra-sobra, overeating and eating within 2 to 3 hours before bed may also worsen the reflux symptoms. So, it's better mga kababayan na at least kung kumain po tayo, may time pa tayo na maglakad, may time pa tayo na may gawin pa tayong mga bagay. Huwag tayo agad matutulog dahil po kung napasobraan ng pagkain natin, at maari pong magkaroon ng ma-worsen yung ating problema kung meron tayong acid reflux o itinatawag na GERD. Okay? Kung na-miss nyo rin po yung episode natin ng GERD, pwede nyo pong balikan din. Okay? So remember, small frequent feedings, pwede po yun. Okay? Huwag tayong kakain ng sobra-sobra. Kahit po ilang beses tayong kumain, pero kung pa konti-konti, at least hindi po mag-aggravate yung pong mga sintomas at may iwasan po natin ang pagtaas at pag-accumulate ng acid leading to ulcer or reflux disease. So with that po, maraming salamat. Sana may natutunan na naman kayo dito sa ating episode. This episode, again, requested by our viewers. Very short, para po mas maintindihan ninyo. Diniscuss po natin yung mga pagkain that may works pag kumain tayo at mag-lead po ng ulcer yan. Or, ito po yung mga pagkain na dapat limitahan. Limitahan, hindi sinasabing iwasan sa mga may masakit na sikmura po sa inyo. Sana nakatulong po itong episode na ito, mga kababayan. You can share. Pwede pong mag-comment na rin kayo kung may natutunan kayo sa topic na ito. Please do subscribe din sa mga bagong kababayan nating hindi pa nagsasubscribe sa atin. Paano ba yun? Please like, share, and subscribe. Okay? Dito po sa ating YouTube channel, Health Talk by Dr. Mike, Wednesday, Friday, Sunday, 9:30 po ng gabi, Philippine time. Live po tayo dyan. So you can always follow us. Kung wala naman kayong YouTube, pwede rin po sa ating Facebook. Merong mga replays dyan, Tuesday, Thursday, Saturday, 9:30 din po ng gabi. So sa lahat po ng mga kababayan natin, iwasan po natin, okay? Yung pong mga pagkain na nagkaka-cause or maaring pagkain na limitahan natin kung may mga simptomas na tayo or kung may mga ulcer na tayo or mga GERD. Tandaan nyo po, huwag tayong malilipasan ng gutom. Magbaon po tayo kahit mga cookies yan, mga sandwich yan, small frequent feedings. Lalo na po yung mga kababayan natin, masisipag, yung mga kababayan natin, mga drivers, yung po mga OFWs, mga domestic workers, na minsan, too much work, nakakalimutan po ang pagkain at minsan pag nakalimutan natin ang pagkain, ayan na, sinisimulan na. Tumataas na yung acid sa ating tummy. Pag tumaas ang acid dyan sa stomach natin, maaari pong sirain niya yung lining ng ating tiyan or stomach. Okay? So isang paalala po yan mga viewers at again, kung may mga bagong episode po kayo na gustong i-discuss natin, please let us know. Mag-message lang po sa atin. Or yung po mga kababayan natin na mga na-miss yung mga previous episode, you can go back sa ating YouTube. Tagdan po yung ating mga iba't ibang episode doon para po pwede nyo mapanood at meron kayong additional knowledge na makukuha doon po sa different health topics na maaaring related po sa inyo. Okay? So once again po, maraming salamat po sa inyong lahat. Don't forget po to like, share, and subscribe. And congratulations po sa ating lahat because we reached 206,000 o baka ring 207,000 na subscribers na tayo. Maraming salamat. Congratulations po sa ating lahat. Okay? Share nyo po ito sa mga kakilala nyo para magkaroon din po ng idea na kung sumasakit yung tummy nila lagi. Mga pagkain na dapat limitahan. Again, stay healthy, stay happy, and be nice to all. This is Dr. Mike. Magandang araw po sa inyong lahat. Kita-kita po tayo muli sa susunod na live episode natin. Bye guys!